What is a monster? We've so dahil nasana kang nagkakabigot ka na. Itusungin natin sa loob ng hirong-hiring. Yakusing yun, yakamayahin. Sa bilang hiling, yakamayahin. At kapit ibig ako, paghiling na tusa, kung teli na subana, hulihin mahulutan, sumpatin magsabahitin, at yan ang isalayan, paglikod ay punat sa simbahin. Namin ko pinulak mo, ngunit kaulin ako, kasabi sa matanggang, ibig kong layusin na,